Yeah, for this last song, something special, something close to my heart. We did actually an MTV of this. It's actually shown in our official webpage. Lalo tong sumikat kasi nga po dahil COVID nga no, walang bagong show sa mga TV, mainstream TV. Binalik itong teleserye na to. Talagang nagpaantig ng puso at nakaka-inspire po, no? And what's so meaningful in my part, ginawa po ito, ang shooting ito ay sa mismong bayan ko po sa Bacolor po. Yan. Of course, who would forget Santino? Kaparokya ka Facebook, naalala niyo si Santino? Oh, ngayon of course, binata, no? Pero nung bata-bata po siya, he has this teleserye, the character of Santino really taught us a lot. And I think it's very, very timely, ni-replay po siya, lalo na sa ating pinagdaraan ngayon. Simple naman po ang mensahe niya, si bro, hindi tayo iniwanan, hindi tayo iiwanan dahil mahal niya tayo. And at some point, we see there how bro intervened through Santino, healing many people, not just physical healing, but also emotional healing in all aspects. And that is our prayer to bro. Bro, tapusin mo na ha, sa madaling panahon ha. Opo, marami na pong masyadong naghihirap. Dakal na po sasayingsing, dakal na po. Bro, dakal na po mag-text. Dakal na po mapagal. Dakal na po daranog, dakal na po may apektuhan. So bro, of course, di po kami bibitaw, bro. Di po kami bibitaw. Alam po namin, nandiyan ka lang. Di mo kami pababayaan. Pero sana, bro, huwag mo nang patagalin, ha? Huwag mo nang patagalin. Okay na yung isang extension, ha? Yung isang 2 linggong extension. Pero bro, malaking ano po yung epekto sa aming mga kapatid po, lalo na yung mga naghihirap. Naka-lockdown. Bro, alam ko yun. Kasi binibisita ko sila, bro. Nakikita ko po na nakakukwentuhan ko po sila. Nalalaman ko yung hinaing po nila. Yung mga araw-araw po, yung arawan ng pagtatrabaho po, kasi lockdown, hindi rin makapagtrabaho. May 3, 4 na anak, minsan sa isang bubong, 3 pamilya, sa isang pamilya, 5. So, 15 yun sa isang bubong. Tapos ang binibigay lang po namin, 3 kilos of rice, 2 sardines, 2 payless. Kaya bro, padala ka po ha, ng maraming tutulong sa amin. Yung po nanonood po sila, oh. Bro, no po. Bro, salamat sa walang humpay na pagantabay sa amin, sa hindi mo pag-iwan sa amin. So, sana po with your help and this Easter season, sana truly will bless us and will add to our energy na halos paubos na, bro, paubos na. Pero meron pa, bro. Pero please, grant us the strength and the courage. And, bro, marami na rin namamatay ng mga doktor po, mga nurses dito sa Pilipinas and all over the world. So, please, sana po, do a miracle. Yeah. In your time, we will respect that, but please intervene. Please grant us the grace. And Mama Mary, our patron here, the Nuestra Señora del Pilar, Mapong Pilar,
sopan nyo kami po, tayran nyo kami po. Lumapit po king kaya kayong anak, in ginuming Jesucristo, bangkanita po, antabayanan na kami. At bangkanita po, bendisyonan na kami. At bangkanita po, pagkaluban na kaming sikanan, lub, at paglabanan ining daranasan din ngayon. Sa apong Pilar, intercede for us. Bro, pangako yan bro ah. Ano bro? Oo, kapit lang? Oo, kapit lang naman kami. Oo. Kailan bro? Malapit na? Oo, kailan bro? Basta malapit na. Okay, sinabi mo yan bro ah. Ka-Facebook, kapamilya, kapuso, kaparokya, malapit na raw po. Just hold on. And He's assuring us that He is with us, whatever happens. Salese mo rin, all will be well. These too shall pass. If we keep on holding the promise of God, He's truly risen. May we experience the risen Christ in our heart with this song. Huwag damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Sikat din ang iyong araw, ang landas mo ay mag-ilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Pag-aramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pag-aramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal at nasa puso